Mamog, hindi makita eh. Murok na ba? What's up guys? Welcome to my vlog. Ngayong araw ay pupunta tayo ng San Nicolas, Maliko. Magra-ride na naman tayo guys. Kasama ang Team WOCP Pangasinan at Nueva Ecija. Itong ride pala ay ride na Team Nueva Ecija at ang Team Pangasinan ay naki-join lang. So ngayon ay pupunta tayo ng Maliko. First time kong makapunta sa Maliko guys. Tingnan natin kung gaano ba kaganda yung tinatawag nilang Maliko. So ngayon ay binabaybay natin yung daan papunta sa Maliko. Kaya samahan nyo ako guys para makita nyo din yung kagandahan sa Maliko. Dahil isa din to sa mga tourist spots na dinadayo ng karamihan. Kasi nga mataas to guys. Nasa bundok na. At yung daan ay paliko-liko, kaya nga tinatawag na Maliko. Maganda lang dito kasi maka-experience ka ng ganito at makikita mo rin yung kagandahan ng lugar. Kaya tayo ay pupunta at kasama natin yung ating team. Medyo konti nga lang kasi yung iba ay may mga trabaho at busy sila, kaya yung hindi busy yun lang yung nakasama sa pagra-ride naman. Kasi hindi naman sa pilitan, at kung may oras ka lang na makasama, pwede kang sumama. Dahil paminsan-minsan nga lang, pero kapag busy ka ay wala namang kasabihan. So dito ay dahan-dahan tayo at pasensya na kayo sa ating cam kasi medyo hindi siya white kasi iba pala yung seating nito. Nakasit siya sa sani kasi bago pa lang at di ko alam na ganito pala yung mangyayari. Kaya hindi siya white tingnan. So pagpasensyahan nyo na guys kasi mumurahin lang yung camera natin. Hindi pa tayo makapili ng mahaling camera kasi nga wala pa tayong budget para sa mga ganyan. Kaya taste muna lang sa ganito. Pero yung isa nating camera na ginagamit natin sa pang front cam ay medyo okay naman yung dati nating ginagamit. Ito lang yung bago kasi yung inilagay ko sa helmet, kaya ganito yung settings niya at babaguhin natin yan guys sa susunod. Kaya pagpasensyahan nyo na lang. So dito guys ay
punta na tayo sa Maliko, makikita nyo yung daan ay paliko-liko talaga. Kaya kapag pupunta kayo dito, ingat-ingat lang, huwag magpatakbo ng mabilis dahil hindi natin alam yung mangyayari sa daan, ay lalo na kapag basa yung daan at nagpapatakbo tayo ng mabilisan, ay may posibilidad na madulas yung gulong natin at yun yung mag-cause ng disgrasya. Kaya kapag aakyat kayo ng Maliko, tandahan lang kasi may mga kurbada na hindi natin makikita na may kasalubong pala. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pagra-rides for safety na hindi tayo makadisgrasya o tayo yung madisgrasya. Maraming umakyat dito kasi nakikita nyo naman, kahit yung mga iba nagbabike lang, kaya naman yung magbike, kaso nga lang nakakapagod kasi paakyat yan eh. At yung hindi ka sanay sa pagbabike, talagang mapapagod ka talaga. Pero kung sanay ka na, lalo na yung mga bikers na sanay na sa mga ganyan, kayang-kaya nila yan, basic lang nila yan. Maraming pumupunta, may mga naka 4 wheels kasi nga maganda din yung view deck ng Maliko. So ngayon guys, ay dito na tayo sa view deck nila, yung pinagtambayan ng mga tao. Dito lang to sa hindi pa to mismo sa itaas, at maya maya ay dito tayo sa mismong may mga bahay-bahay na ng Maliko. Napakaganda at malamig pa kasi kikita nyo naman may mga nagpags-pags pa at talagang nasa tuktok na rin din ng bundok at may mga nakatira. At yun yung mga kasamahan natin, mga kagrupo nating Winerex user. Dito ay iniikot-ikot muna natin yung pasyalan nila. Yung nakikita nyo ay may mga nakatira dito, at may siguro yung mga nakatira dito yung mga lokal na dito, at may mga paaralan din. So may mga ilan-ilan na mga bahay pero pawatak-watak kasi hindi sila yung kumbaga isang lang, pawatak-watak yung mga bahay nila, yung nasa malayo. At yung nakikita nyo ay naggagabon-gabon pa. Talagang malamig niya yung lugar dito, parang nasa Baguio ka na rin. Yan yung mga bahay-bahay. At ikot-ikot lang tayo. Yung mga motor natin ay nakaparada lang sa baba. Napakaganda dito guys. At kung may bala kayong mamasyal ay pasyalan nyo. At yan, selfie-selfie lang tayo, video-video. So yun lang guys. At kung may gusto kayong puntahan nyo na kasi sulit na sulit guys. At maraming salamat sa panonood. God bless you all.